Hello po sa inyong lahat mga kabiyahe. Welcome po ulit sa umiinit na bakbakan dito sa Grand Chess Tour Superbet Rapid and Blitz Poland 2024. After po ng lahat ng nangyaring bakbakan, ang standing matindi. Ito po standing tingnan niyo ulit. Leading pa rin si Wei with 1 point na nakabuntot si Magnus. Ayan no, 21, 22. Grabe. So ibig sabihin, magkalaban sila ngayon. Pag nanalo si Magnus, makakahabol siya. Pag natalo naman si Magnus, lalayo ng gusto si Wei. Ano ang mangyayari? Ayan, magsisimula na po yung laban. Exciting ito. At tumira na po si Magnus. Knight F3 ang pinawalan niya. Nag D5 naman si Weyi. Medyo solid ang approach. Okay, G3, G6. Medyo ginagaya lang po. Magpapin pareho. Ayan. Nagkakagayahan na nga. Ang, ang tanong dyan, saan tatalon yung kabayo later eh? Tingin Knight F6 o <laughs> oh, ayan, guman yan eh. Baka guman ito eh. Kaya gusto kong tanungin kung saan tatalon ito eh. Pero tingin ko Knight F6 pa rin, no? Pero kinokontrol yung kita Sina ba yan? Hmm. Kinapture lang. Ah, oh, palit-palit lang tayo siguro. Ayan na nga. Tabla lang kailangan niya kay Magnus eh. Mamimintay niya yung kalamangan niya eh. Of course, Magnus Carlsen will go for a win. Oh, Pinin. Ang threat, eto po. Magsi C3 ba? Yan ang tanong. Kasi, tatalon talaga yung kabayo dito. Mape-pressure po ng todo. So, magsi C3 ba? Tingin ko magsi C3, Ben. Eh, pwede din Bishop E3, pero parang alanganin kasi itatalon pa rin. You have to give up your uh, dark square bishop. Kaya nag-C3 si Magnus. And then, Knight F6 tama develop. Doon pa rin pumunta. Pine-pressure lang po yung pawn. Pero, hindi pa po pwedeng kainin niyang basta-basta. Alam ko eh. Kasi may mga ganun yan eh. Alam ko may mga ganun yan. Pero tingnan natin kung didepensahan ni Magnus, malamang depensahan. Siguro magde-develop naman kasi talaga dapat siya ng knight. So magda-knight dito pa rin yan. Mabilis tumira si Wei guys ha. Si Magnus ang medyo napapaisip dito. Crucial po yung laban. Hindi siguro natin pwedeng sabihin in win kay Magnus. But a win will kind secure. Hindi secure no? Pero ayun na, leading na siya ulit eh. Kasi pag natabla, leading pa rin si Wei. Pag natalo siya, nako po, 2 points ahead si Wei With, uh, 4 games remaining, no? Hindi maganda yon. Anyway, in age 3 lang po, 5 games remaining pa ata. <laughs> Shoutout po sa mga nanonood. Welcome po sa ating live streaming. Umatras yung bishop, no? Tinulakan pero umatras lang. O, oh, susugurin ba? si Sinugod. Ayan. Kasi normally, sinusugod talaga yan. Pero ang problema, pagka-atras, next move, sipa sa ka aatras din. O, oh, sisipaan niya sa mukha. Hmm, lumayas ka, kabayo. aatras <laughs> siya yan. Nag-iisip si Bayek, sisipain niya. Actually, engine move siya eh. Ayan, oh, kasi typical yan eh. Huwag kang basya nagpapabaya sa position mo na yung pyesa is nakatutok sa sa side ng yung hari. Kaya, ayan, si Ipa umalis. Sabay, nag lang sa queen side. And according sa engine evaluation, this is equal pero dito magaling si Magnus. Wala na po kasing raine eh. Pag wala ng na sa board na ganito, endgame, dito magaling si Magnus. Mamaya-maya, dadahan-dahan na yan pag panic time na. Tingnan natin ha. Kasi si Wei medyo mabilis pa rin. Hindi nagpapabaya din sa oras eh. O, umatras yung bishop. And according to engine evaluation, this is still looking good no for the side of Bayi equal pa rin eh Hindi pa rin po nakakuha ng advantage dito si Magnus. Umatras yung bishop ang nakikita kong dahilan. Knight can go to C4 or even bishop exchange sa C4. Ma, hindi pala, malilibre yun. Malamang knight sa C4. Anong point? Pwedeng umikat dito. Pwedeng gumanoon. Tingnan natin kung anong gagawin. Pwede din pala dito, sabay dito to get rid of the bishop, no? Pero nag-iisip si Wei ngayon. Ano muna ititira ni Wei? Ako ito gagawin ko eh. Ikot. Tapos F4. I'm not sure. Ayun oh, you know ang ginawa. Pero ang engine Knight E8 ang gusto eh. Tapos night ito eh. Ito tirang tao eh. Grabe yung engine, iba yung mga sinasuggest niya eh. So the idea is still to go uh F5 para pag kinapture, maitulak, mabubuksan yung bishop. So, eto, yun na nga, ginawa ni Magnus, knight b3, kasi nakita ko tong square na to eh. Though may knight na sa d7, preventing knight c5, siguro ang pinaka point na lang ni Magnus dyan, in order to bring the bishop out, mapunta po sa e3, may pressure doon. Hindi po maganda kainin yan. of course, bukod sa mawawala yung white square bishop, mabubuksan yung a-file. Kaya nga, ay, tapang naman noon. Siguro sabi ni Weyin, nailang ilang ako dyan ah go away. Mm, sisipain. Ang tanong, pwede bang i-prevent by playing this? No. Kasi libre po yung pawn sa H3. Kaya ano ang gagawin? Yan ang tanong. Teka lang, teka lang. Ulitin ko yun, ha? Kasi pwede ata, eh. Pagka takes, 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 may capture dito, eh. Pero hindi naman ginawa ni Magnus. Anyway, nagbishop lang po sa a 3 Develop muna. mag a na yan. A4 na. Pero yung Bishop A3 will help Uh, or support knight c5 move. At ayun na nga ginawa, mag na knight c5 yan, most likely kakainin. Hindi, yung matras eh. Ayaw ni Magnus ng sumugod. Ha? At eto pa rin po siguro yung pinaplanong isusunod na tira niyan later on. Siguro magkiking move muna. No? Pero tingnan muna natin kung anong gagawin ni Kasi F5 yung kanina ko pang sinasabi. sabi Gagawin niya na kaya sa sitwasyon na ito? Hindi. Talagang kunat din. Lilipat po siya. Oh, bini five lang ni Magnus. Grabe ah. Oh, uh -huh. Matindi yung B5. That prevented Knight C5. Yung kasi pinakapunto niyan eh. Gustong ipalit eh. Dahil bad bishop po siya dyan. Walang ginagawa. Kaya gusto mag F5 eh. Pero inenpasat. Wow! Ang tapang noon. Promise. Brave move by way. Bakit ka po sinabi? Binuksan mo yung HA file. That means you're allowing the rook to go inside your territory. So, ang ang gusto niya pa lang mangyari, in order to play bishop c5 pa rin, sige, sumik ka. Pwede ko naman harangan niya ng kabayo ko eh. No? Pwede naman harangan ng kabayo. Yan ang kanya plano. Ang gusto niya talaga mangyari, mawala yung bishop sa it 3 Nalalakasan siya dyan. Pero according sa engine evaluation, lamang daw po sa posisyon ang puti. Tingin ko dahil sa nabigyan ng pagkakataon na magkaroon na magandang uh, open file yung Torres A1 bigla eh. Tingnan natin kung anong gagawin ni Magnus ha. Kinapture niya lang. Binawi po of course. Binipor. Ayan na. Ah, takihin na ng pawn. Where are you going? Bumalik lang. Pwede ba B5? Yan ba yung plano? Hindi siguro no? Ang, ang plano nito, gaganito naman yan. Ito yung wick eh. Lamang daw si Magnus. Ang pinapatira kay Magnus, night dito. Wow, ah. Bakit? Pressure po dito. Next mo B4, then mape-pressure po yung E5. That's according to engine. Pwedeng itira ng tao yan. Yung ganyan. A ako, ang gusto kong itira is something like activating this. Like, like this. I'm not sure kung saan mas maganda. Double up the rook lang. Kung ako yung titira. Pero ang engine is suggesting na nga, knight C4, at uh, siguro B5 nakita ni Magnus, malakas talaga sila eh. O kaya nag F6 po kasi nga yung idea is to go B5. So F6 lang to defend the E5 pawn at ano na gagawin? rook? Of course, aatras siguro to. Most likely ayan na naiipit na po, naiipit na ang itim dito. Shoutout po sa mga nanonood. Thank you po sa mga nag-share ng ating stream. Less than 2 minutes lang si Wei uh, Looking good pa rin ang posisyon ni Magnus Pati sa oras lamang pa rin po siya Ayan, dinoble niya na po yung Tori Yung pala magandang pagdoble no? Ba't di ko naisip yun? Check agad Tapos ganun Ang sinabi ko, Rook A3 <laughs> Anyway, ayan na Pumoposisyon na yung mga Tori ni Magnus Yung kabayo, talagang solid din Nakadepensa pa Anong play ang pwedeng gawin ni Wei? Parang wala akong makita, maghihintay lang siya. Hu, pinalit lang. Wow, ha. Wow. Sinira niya yung structure niya pero mukhang looking good 'yon. Looking good 'yon sa aking pananaw, no? Kasi solid naman eh. Pwede ka pwedeng na mag-king move, ganun lang palit, eh. pero knight move to uh, h4 putting pressure sa g6, pag tinulak mo, gaganon. Gaganon ba o babalik lang? I'm not sure what he's, uh, up to here, no? Umatras. Ay, yun pala yun. Iikot-ikot lang. I Ikot lang. Wow. Iikot-ikot lang. King C7 na ba? Kailangan na yan. Para kahit makanaig C4 ka. Yun na ang ginawa. Ayan. Okay. Night develop? Mali daw. Bakit? Hindi ko alam. <laughs> Bumalik lang. Mali din. Hindi ko din alam kung bakit. Pero ayo ipalit ni Magnus, malaki kasi yung chance ang matabla pag pinalit niya yung mga piyesa. op magdodoble. Yan ang plano. Less na a minute lang si Wei dito. Tingnan po natin kung anong mangyayari. Bishop C4, pinalit po yung bishop, alright? Kasi pag nawala yung bishop, knight takes, the knight can go back to e3, may knight square po siya sa d5. Ayan, no, babalik yan, gaganon lang, oh. Oh. May mga ganun plano, sinipa sa mukha, umatras lang, atras din po siguro to defend that square. Yun ang nga po ang nangyari. And then magro-rook doble dito. Tingnan natin, ha? Lamang daw po ng konti when it comes to pawn structure ang puti. Pero hindi pa ito madali. Hindi talaga madali. Shout out sa mga viewers natin, ha? Lamang pa rin po sa oras si Magnus, pero Wei still holding on, lumalaban pa rin. Mamaya may mga ganito na din si Wei, ah. Tapos may mga ganito din kasi yung mga pressure po sa C3, nandyan din ang weakness eh. Kaya hindi talaga ito madali, no? Magnus na papaisip, less than 1 na lang din po siya, medyo dumidikit na po yung oras. Ala, dumidikit na talaga. Hindi din makita ni Magnus yung tamang play eh. Panalo ang kailangan ni Magnus to tie the score. Yung tabla is not enough. Kasi pag tabla, lamang pa rin po na isang puntos si Wei At ayan na nga po, lumamang na ng oras si Wei Tatlong segundo, tumataas pa Magnus Carson. nag struggle siya kung anong ititira niya. At pinalit na lang yung tore, pumasok sa loob. Pero hindi man lang pinansin, nag lang po sa D8. Doble pa rin, pag kinapture, siya yung kumain eh. O. Kasi pag kinain niya, makapasok yung tori doon, medyo maalang ka. Mangungulit sa ilalim, aba, atras-atras lang din. So, ulit lang din yung knight, grabe oh. Ang ganda ng tingnan nito, pero wala pa lang gagawin yon And next move, sisipain na yan. At once na umalis na yan, makakabalik na sa contention yung mga kabayo. Ayan na. Bumalik na. Close to equal daw ang ang sta, ang oy, medyo agresibong mali sabi ng engine, ha? Ang tanong bakit? Parang typical naman yung tira. Grabe yung engine, hindi mo maintindihan eh. Ay, nakita ko. Nakita ko. Nakita ko bakit mali. Rook A5. Pagka ganito, may ganito. Because of that, nawalan na depensa. Pagka takes, takes check. Mamaya, papakita ko ha. Hoy, grabe. Grabe yung tirada na yon. Nagpakain ng ano ano idea niya? Pakinain, tutulakan. Ididistrap yan. O, tas may pressure din naman. Hindi na nga tinulak. Akala ko, itutulak. Ah, may ganito kasi. So, takes pawn takes mo. Cycle pawn takes mo yan. Ang nakakatakot, yung counterplay na ganito, guys. Kaya nag-iisip siya ngayon eh. Will he take it with the pawn or with the knight? Kinain. eto yung counterplay. Eh na nga, ginawa ni Magnus. Eh no, iilaliman eh. Pero diniretso agad yung king para maiwasan na yung mga pin. Lalapit po yan. Ang problema, ay, Kinain lang sa bayang bigkas? Ha? Ganda naman ang tinira ni Magnus? Oh. Mawawan one point down po ata. Hindi, may ganito. May ganun. Pero ala, ayan na. Oh. Hirap na chess no? Sampu punta, sir? Yun lang. Ganda ng night e oh. Madadali na po ata ito ah. Check. O, oh, tatabla. Rook d6. Dito naman. Alright. Mukhang maipapanalo to ni Magnus. Maipapanalo to ni Magnus. Wala ng oras eh. Ayan, nalimas na. Malilimas na yung mga pot. Iba talaga si Magnus pag time pressure. Kahit equal. Ay! Pusang gala. Tinang. <laughs> walang <laughs> Nasa pool, ang kanyang tori doon. Grabe. Ibang klase talaga si Magnus pag time pressure, guys. Wow. Maganda ang tulog ni Magnus. Wow. Balik lang po natin ha. Ipakita ko lang muna ha, yung sinasabi ko kanina. Bakit sinabing blunder daw po yung F5. Ayan. Kaya po blunder F5 ito rook A5 po. Oh. Kasi ang rook A5 kanina very effect ah, hindi maganda dahil pwede kang king mo lang na ganoon o oh, king dito. Kaso ang problema pa diyan may C4 na. Pagka takes mo oh, takes because of the F5 naging weak ito. And may maganito pang threat yan kaya daw mali. O, balik tayo doon. Anyway, very equal ang posisyon nung napunta po sila dito. Ayan. So, ang problema pag gumugtuges F5, ganyan wala kasing oras eh. Ang tira palaking E6. Huwag i-allow yung rook F6. Yan pala yung tira. Medyo minadali kasi ni ano eh ni Wei Yi, Eh no, para walang rook F6. O ang mangyayari, babalik ka lang dito. And then now you can take on H3 comfortably. Ah, tama term, Very safe mo maka-capture yan. Kasi wala din check, oh. Hindi mapapasok agad. Pero pag wala kasing oras, minsan yung mga ganong insert mo, hindi mo na makita, eh. Congratulations, Magnus. Eto na po ang standing after. Ilang rounds na? 13 rounds of blitz plus yung rapid na 9 rounds. Eto po ang current standing. Magnus Carson nasa taas na palakpakan po natin. Pero hindi pa tapos ang labada. Meron pang limang laban na nalalabi. Pero tayo na sila. Ganda gising ni Magnus. Just want to show you guys ha, kung gaano kaganda yung pinapakita ni Magnus. Oh. Ilang straight na po. Simula 16 hanggang 22. Puro panalo. Kung tama matko ilan yon Anim? Kapito? <laughs> Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, Pito. Pitong panalo, sunod-sunod po yan. Si Yi nakatikim po ng, ng talo. Uh, pakita lang natin yung kay Weyi. Sa araw na ito, sa unang pagkakataon, ah, pangalawa na pala, na dalawang sunod, yun lang. Panlungkot, dalawang beses na talo. Oh, hindi maganda yung araw ni Wei ngayon, pero They get pa rin po ang score. It's not yet over for Wei. Pwede pa po siyang makahabol kung maipapanalo niya ang ang natitirang laban. May laban pa po, po, limang laban pa po, po. And kung si Magnus naman ay eh, ma maaksidente pa sa si ibang player. Next round, kalaban ni Magnus si Kamer. Wei naman si Anish Giri. That